Inis na ako sa sarili ko. Hatter! Hatter? Toad. Toad, bobo. Ano to? OTD? Ano to? Anong word to? Havay? Agate! Agla. Ano yan? Huggle. Ay! Ano pa, training pa lang yon. So, round 2, try namin to. Throne. Kala mong throne. Thorn. Throne yan. Throne. Walang W. Kala ko yung throne na ano. At least nakapag-renovate mo. Ano yan? Ano yan? Destroy? Tires. Ano sire? Sire. Sorry. Look. Warm up. Apple. Kayo na Sorry po. Ako pa talaga hinamon nyo dito. Parang hindi kayo nag-grade 7, grade 8 ah. Ito. Ting! Oh, Ting! Salamat sa'yo, Ting. Binago mo buhay ko. Isa pa! Para kayo mga bobo. Binar? Rabing? Tangin wala tayo nun. Nababahiyan. Pag nanonood naman ako sa iba, nadadalian ako sa kanila. Pero pag sa akin, nabububo. Pero try natin ito kung 2 MB lang talaga yung utak mo. Let's go. Ano? Tennis? Ano ba yan? Tennis ba? I spy. Gago. Ito. Oh, room. Tama ako dyan. Room. Run. Aray. You're monkey. That's very wrong. Don't worry, go. Bagong challenge na naman to. Beetle. Ha? Betla. Ay! Ano to? Beetle. Table. Try natin pa. Madali lang to. Madali lang yan eh. Hindi nyo alam to. It's basic. Brain? Wala ako na. Uy. Oh, eto. Yan. Yan. Thorn. Ay. Ba't ikaw wala sagot eh? Tutuloy-tuloy. Halos hindi Bakas di nagmamagaling. Di magmamagaling. Dito ba ito? Sige. Play pig. Wait. I'll pig. Refuse. I know. Pussy. So, may nauso sa TikTok, tara, samahan niyo ako. Puto! Ay, poto! Puto! Bisaya ako, guys. Bisaya. So, try natin itong filter na to, ano? Pang matatalino daw ito eh. Pass muna ako. Pass muna ako. Women.
Nagulo lang. Hindi pa ako ready. Wait lang Next tayo, next. Hindi, may bago. Night. Night yan, bro. Night. Ba't naman 10 seconds? Ano ang nakakala niyo sa akin? Dapat mga 3 seconds lang yan kasi makukuha ko siya agad. Uy, pwede. Night. Napakayaba ka pa. Next. Ano yan? Later? Hindi pala. Filter? Hindi. Ay, hindi ka. Later. Hindi. Later. Alright, let's go. Wordle speed mode. Lappy. Laptop. We call that Lappy kasi in Lazao. Apply? Ano tayo mag-apply? Bob. Ano? Ano yan? Munto? Out? Out mo? Mount! Muntik na! Ano will restart? Perfect. Ito. Keeper. Perky. Yun. Poops. Pa! Red. Ner. Green! Green! Oh! For the second time of my life. Salamat, Lord! Ano? Hindi masasagot yan. Mabobo. Bisa mo, ante. Gigigil ako sa'yo. Ito na masyado naman hinirapan. Joke lang. Ito yung alam mo yan. Go, Ed. Ano yan? Ano yan? Google? Dodge? Tama ba ako nabasa? Hala, baka sabihin nila bobo ako. Celebrating ka pa naman. Tre, here. Tre. Votes. Totoo na to, votes yan. Mga votes yan. Ay! Pero pwede ding vote. Hirapan mo, ti. Kisha. Shit. Sino si Kisha to? Anton. Road? Bakit ganun? Pag nanonood ako sa iba, sasabihin ko, ang Powerman na ito hindi makuha. Pero pag ako na naglalaro, Ting! Si Ting, yung kamay ni Wednesday. Kamay ni Wednesday. Yung assistant ni Wednesday. Si kaka-ML ko yun GOEDD. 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 The God. Dodge! Ano the God? Yan sanity, napakataka mo! The God naman. At least, like this no is a spleen. Sleep. Sleep. Split. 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 May split word. Split. Ang bobo ko naman. Agla! Teka lang. Aglo? Hindi. Oh my God. Ano yan, di? Lagu. Ang bobo. Bobo pala. Liar. Trail. May utang ngayon, trail. Pwede rin trail.
Other. Sheds. Sheds. Inasalita ba yun, Zesty? Mahuna. Ay, hindi. English pala to. Isa pa. Ang tagal naman. Night. Sing. Sing yan, te. Or night. Sing nga. Ay, panalo ka. Mas matalino ka. Pwede naman yun, O, next. Genre. Alam ko yan. Bigat ng word na yan, genre. Iniba na. Pwede rin genre yan. Nod. Rung. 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 Hala! May ganun pala. Wala pala kahirap-hirap. Sting! Papaya ko dito, isa pa. Sting! Ang bobo. Welcome. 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 To clown. YSETZ. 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 Setizi. Setizi. Utang. Muntik na. Ano yan? Sesto. Wala ako, no? Last. Shoes. Hose. House pala. Hose. Anong hose? Stay. Taste. Tasty. Na guys, nagkakautak na ako. Nafe-feel ko na yung utak ko, man. Deer. Header. Red. Udder. USODN. Do flamingo sound ng bobo ko. Shit. Ay, walang teeth. Teeth pala. Shit. Ala, nagmura ka. Violation yan. Sarili. Pinto. Ano yan? North? North. Taga-North ako, so alam ko yan, North. N-O-R-T-H. North. O, diba? Kay Toy? Ano ba yan? Sige, kaya tayo magkakaintindihan talaga, be. Pa, ako'y pinapaya dito. Latte. Table! Lapit eh! Isa pa. May mga akong bobo nito eh. Sabi yung talino ko. Barin. Bansayan barin. Ano yan? Barin. English major pa ako ng gantong lagay, ah. TRS. Tisoy. Takina, bakit ko? Rusty! Isa pa yung pang-bachelor's degree. Gagawa niyan. Money? Isa pa? Ayan! Wait, parang alam ko na.
File. Fail. Lifel. Ano to? Final! Final yata. Feeling ko magmamagna cum laude ako ngayon. Yung pinapaya dito ah. May word pang ganyan, Sesti. Alam ko lang Sesto eh. Ay nako, bento. Let's do this Wordle. Trail. It's a trail. Trail is the name and the spelling. Trial. Ano na? Touch? Ay, clutch. I'm sure, clutch. Taga-drive kaya ako. Nalisensya nga ako eh. Clutch. Diba? Yung sa inyo. At bobo clutch. Clutch. Ay, Filter. Flirt! Landi mo, puro kasi landi inuuna. Teach! Mga motor, nagigigil ako eh. Teach yan. Be, pwedeng teach. O ito pa. Ay titigilan. Elephant! Planet? Plane! Ba't kasi plane? Isa pa! Sira mo buhay ko. really? Wait, Larry. There. Ito na nga tayo sa 10 seconds. Major. Gamer? Anong major? Ano po ba yung gamot sa bobo? Roar. Roar. Deror? Ano yun? Derored? Order! Still. Siyempre alam to ng bago nating, no, bawal sabihin yon. Pero yon, master niya to. Ay! Still na. Last na talaga, par. Ha? Ayun na. Alam nyo, sa mga kaibigan ko dyan, pagka tinawag nyo akong bobo, hindi na ako magagalit. Promise. Isa pa. Sirang-sira na reputasyon ko sa'yo. Uy, alam ko to. What to? Otlom? Oh, otlom! Otlom nga! Oh! Ba't kasi otlom nasa isip ko? Hindi ako... Uy! Baka maging otlom. Ang dami kong nakukuhang tamang sagot. Terry? Wag mo akong Terry! Ah, there. Parang Terry. Bigyan ko ba ako ng mahirap? Ayan, mahirap yan. Taxer? Gago, may taxer. Nabayad ka ba ng tax?